So yun guys, nagawa na. Good morning guys. So today, tuturuan ko kayo kung paano magpagawa at kung magkano ang magpagawa ng roll up. So stay tuned. Ayan guys, so kakabit natin ngayon yung roll up. Roll up tayo parang katulad ng kabila. So sinisimulan na magle-level. Oh, ito yung malulupit mag-roll up dito. 5.5. Yung piso mo yata yun, oh. Nakahulog ah, wala nang 55. Sobra. 5.5. Ito yung kapantay sa flooring. Yan. Yung ano. Mababa na kasi. Oo, mababa na. Yan. Tama, para hindi pumasok yung ulan. Sakto lang hindi naman So ito na yung gagamiting roll up, ano. Yung mga dahon. Ito yung spring niya sa loob. Yan talaga, naniniwala na ako na ito nagpapatibay talaga to no? Kasi lahat ng roll up na kinabit nyo, wala pang nagka-problema sa spring. Oo, Dahil sa ganyan, sabay-sabay sila ito. kapitbahay namin, nagpakabit. Hindi sa inyo, di ba? Mga ilang araw pa lang, tagilid na yung Di pantay yung baba, no? Kaya nga, hindi. Wala, hanggang ngayon, problema nila. Ilang beses na yun ni-repair. Pero may pagre-repair, inaayos lang, hindi nilalagyan ganyan. Wala. Magkakat. Yan guys, nilalevel na yung bakal na ididikit nila sa poste.
total size nga pala guys ng roll-up namin is, ang width niya 16 feet and then yung height niya is 10 feet. So, estimated roughly ganun. Nagre-range siya sa 15,000 and higher. So, that's it guys. Thank you all for your love and support. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos na gagawin pa natin katulad nito. So, you take care and God bless.